So after ma-install ng Windows, so yan, hintayin nyo lang. Sadyang ganyan pagkauna pa lang. So next ay yung region. So United States, yes. Then hintayin lang ulit natin. Then keyboard layout, so US, yes. Want to add second keyboard layout, so skip na natin yan. Hintay lang ulit. Then kailangan mag-connect sa network, so connect. So yung password ko lalagay ko. Then next, hintay lang ulit. Then how would you like to set up? So set up for personal use, and then next. Dito kailangan ng mag-add ng account para sa Microsoft. So after nyo gumawa ng account, so hintayin nyo lang ulit, and then pin naman ang sunod. Yun gagawa kayo ng include letters and symbols. So syempre letters, symbols, at saka haluan nyo ng number. Kapag gagawa na kayo ng pin, so okay nyo lang, and hintayin nyo lang ulit. Dito, so do more across devices with activity history, so i-click lang natin yung yes. Get instant access to your Android phones, photos, text, notification, and more. So, wag na muna. Do it later na lang natin. Get help from your digital assistant. So, pwede natin i-accept or decline. Choose privacy settings for your device. So, accept lang natin. Ito na yung ating Windows, yan, after natin ma-installan. Then after nito, so yan, it will take several minutes, so medyo matagal-tagal to, so hintayin lang natin. So yan, installed na yung ating Windows 10, pero hindi pa dito natatapos kasi install lang pa natin ng drivers tsaka ng mga software. So i-update naman natin ngayon ng drivers. Makita ko muna pala sa inyo yung naka-install sa kanya after ma-install ng Windows 10. So yan, dalawa pa lang, so update na natin. Update na natin to. So yan, patapos na. So kapag tapos na, mag-automatic restart na yan. And after natin ma-install ng driver, so pakita ko muna ulit ang na-install ko. Ito yung mga na-install ko, guys. So ito na. And then next natin ay Microsoft Word. Ayan. Microsoft Word naman yung sunod. So install ko na lang muna guys ng Microsoft, so hindi ko napapakita sa inyo kasi paulit-ulit ko lang naman ito ginagawa. Yung after na lang ang ipapakita ko after ko ma-installan. So ito, na-install ko ng Microsoft Office, and then iraran natin. So ito na, na-install na, nagraran na rin.
Yan, okay na. Yan, may microSupport na. Next, install na natin ang Google Chrome. Kasi ito naman, Chester, meron yung Internet Explorer, kaso, di ba, sanay ka din naman ng Google Chrome, so install na natin yun. Dali lang naman niya kasi may internet. So, hintayin lang natin mag-install. So, ito na yung ating Google Chrome, installed na yan. Okay na siya. Google Chrome ko na. Windows 10 eh. Bakit? So, dito tuturo ko naman kayo paano mag-install ng Windows 10. So, gamit yung ating USB lang. So, bahayin na natin. So, bahayin natin. So, setup muna natin. Press F2 muna natin sa keyboard. Ayan. Setup muna natin yung boot. Kung ano yung muna mag-boot. Pinapress ko na yung F2 dito sa ating keyboard. So, punta tayo sa boot. Then, set natin itong number 2 sa Kingston Data Traveler. Yun yung USB ko ito. So, set natin sa number 1 para yun yung una mag-boot. Ayan, okay na. And then, F10. Save, yes. Then, yung USB na yung una mag-boot. So, ayan, nakikita nyo naman. Installer na yan sa USB. Then, click nyo lang yung next para mag-install. Then, halimbawa ito, install now. And then, makikita nyo yung mga susunod na video. Ayan. Halimbawa, install now. Kung may product kayo, so ilagay nyo dito. So ako wala, so I don't have a key. And then pipili kayo dito, for example, Windows 10 Pro, and then next. And then I accept. Ayan, and then next. And then dito, custom. And then pipili kayo kung anong partition yung i-install nyo. So ito, yung 1, so system reserve lang yun, so wala yun. And then ito yung dalawang partition natin, so pwede kayong pumili dyan. So ako, halimbawa for example, ang napili ko is 2, and then i-click lang natin yung next, and then ito yung susunod sa video. After installation, ito na yung ating laptop na may install na Windows 10. So try natin sa Google, papakita ko sa inyo. Natin sa YouTube. So yan, okay na. So gumagana na. Okay. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.